Bigitay pada ka nalengag mama, umay kayon. Nga maglisi kay basita tumuprita, baka maparasya kang kayo. Napadaan sa tindahan, may nagkukumpulan. Lumapit ako, aking tinanong, anong kaganapan? Silang lahat ay nakahawak ng dahon na malalapad. May inilagay sa gitna ng dahon. Bakit ano ba yon? Ako ngayon'y nagtataka. Sinubo nila at saka unti-unting inunguya. Hindi nagtagal, sila ay dumura. Pinagmasdan ko ang kulay niya ay pula. Ay oo nga pala, ang tawag doon ay mama. Kumuha ako ng isang dahon na kulay berde. Nilagyan ko ng maliit na bilog at powder na puti. Meron pang dahon na kayumanggi, mapanghi pero sobrang crunchy. Nang matapos ko aking isinubo at niluya ito, wala akong pagsisisi dahil sobrang yummy. Bibili ako ng maraming marami, ipapatikim ko sa aking mga kumare. Kung gusto mong dumura ng laway na pula, apog gawid kenwa, sa apayaw mo makikita. Lalo na sa luna, naku, dami. Wala akong pagsisisi dahil sobrang yummy. Bibili ako ng maraming marami, ipapatikin ko sa aking mga kumare. Kung gusto mong dumura ng laway na pula, apog gawid kenwa, sa apayaw mo makikita.